Sa'yo. Ano, bali back pain, may times po na hirap po ako tumayo. Lalo pagka... Parehas kayo? Tapos, shoulder. Yun, may bonus ka. Tsaka meron ka pang wrist. Recent lang po, kasi napili kasi siya dati sa basketball. Meron kang x-ray niyan before? Ano Wala yan? May po. basag yan? Wala? Wala naman po, naitukod ko lang. Kasi eto na sinalubong ko sa basketball po. Parang nung nakaraang, bago magkatapusan ng August kasi, pag ano ko ng jacket, parang may nag-pop po. Pinagpag mo yung jacket? Oo, pag gano'n, yung nangalay siya, parang tumunog. Marami siguro nalaglag na pera. Sakit po, hindi ko maiganto nga ng ano. Yung ganyan na maayos. Pero may ano na talaga siya kasi, kumbaga hirap po siyang, magmula nga nung naano siya sa basketball. Nahirapan ko na yun. Kagaya nito ano. Ito parang may pumipigil. Yun po, parang may kumakalang. Kunti lang naman pala eh. Mga 1.5 kilong bigas lang to. Bao. Nangyari po kasi dito, nalaglag naman ako sa ganito, bumasag. Monoblock. Opo. Pina-x-ray ko siya sa Medical City. Sabi nga ng doktor, ipa-therapy kasi yung parang nag-ano daw dito, yung bata ko yung sa ganito. Akala ko ba lower back? Upper to eh. Pero dito yung Dito nag-graduate. Opo, parang sabi niya, parang hyper-extended something. Pinasa ko kasi yung x-ray sa opisina ko eh. Parang ano. Pero wala naman siya dyan. Ang sumasakit po sa akin dito. Dito. Pagka... Paano ka ba nalaglag? Sa monoblock? Siyempre, Ganyan po, diretso. Tapos parang pagbagsak ko, tumalbog Saan po ako. takikwet mo? May kumuryente. Iniga ko lang siya mga ilang segundo na ano. Parang nag-blackout. Blackout ka. Iniga ko siya. Sakit. Tapos after nun, parang wala lang. Kung napansin ko, magmula ano, pagka yung bigla po natayo, masakit parang may mga ano. Okay. Baka naman nambubugbog ka. may pasa si madam oh. Ano po yan, balat po yan. Akala ko kaya masakit ka to, nambubugbog. Ako yung Joke lang, nabubog. Marami nambubugbog. Pinatawa lang kayo. So pala, tama yan, tayong magpapabugbog. Huwag tayong lalaban. Huwag lang tayong, puputo. Ayun ba? Thank you ah. Hindi nga makapaniwala ng dito. Ayun! Ito ang discarte dyan para mawala na yung gano'n. Hindi mo na tag-left and right. Isa lang ha. Tapos tuloy mo yung pinabot ko yung paa mo. Binibili ano. Yun lang, tapos hindi na yung babalik. Ayos. Hindi na yung babalik. Every day mong pitigil, tag-isa lang pala. Wala mo nang ligo today, sarap. Hanggang kailan? Bukas lang. Kung naglilikod mo, talikod ka. Oo, wala nang scoliosis yan. Diba? Hanggang kailan? Bukas, maligo ka na bukas. May dalago ba? Oo. Kapalit ko lang ito sunod na araw. Kung kaya mo hanggang 6 months, di Pwede na. 6 months na naligo. Palayasin ka talaga ni madam. Salamat ka. Thank you rin sa pagtitiwala. Saan tayo? Salamat ka ba? Dito ka. Dito. Gusto nyo sa Boss, okay lang po. Ang pulgas para okay terms natin. Salamat. Salamat. Master. Okay sir, thank you. Salamat. Ang dami. Grabe. Upo ka. Tapos, parimisius mo, higa ka. Relax na. Straight yung leg mo. Yan. Relax na. Sabi ko sa'yo eh. Kabilang side. Sugar ito.
sakit sa balakang. Talagang ibabalik natin yung formation ng spine mo. Yun ang iniinda mo eh. Di ba sumasad ka? Hindi ka Ano, may napanood ako sa yung ama, hindi ko talaga makalimutan yung binuhitan niyo. Sabi niya sa tatay, kayo yung tatay, hindi niyo alam na balik ko yun dito. Tapos ma-check ko na kaya. Kasi hindi ko rin siya mabigyan ng time kasi may trabaho na ako. Ang hirap ma-request ng... Dito. Kinakawin ko. Baka nakawin ka na. Ay na ako. Yan. Masakit pa yung ano ka? Hindi naman. Hindi naman ito. Last na. Parang may tansa na ng tupi ah. Bigyan yung tunog. Parang may tansa na ng tupi. Tapos na. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Sakot. Inhale, exhale. Sakot. Stop. Okay ka lang dyan? Uy, hirap mo pala. Sorry na yan. Mild lang, pero nakaka-affect yan sa ano. Ito meron dito. Medyo malaking ganito. Pag na-treatment yan, tapos bibili ka ng brace. Brace sa likod para ka every treatment, hindi babalik sa kasi makakagawian mo na yun eh. Malalaglag yung kanan mo. Pagka minsan nag-ano ka niyan, nanood ng TV, hindi makapansin. Mga ganun na. Kaya kailangan pagka na-treatment natin, sa kaning pamatreatment. Dahil makikita mo kung gaano katangat, kung ano yung ano, nagbago. Pero siya very mild lang. Hindi naman siya ano eh. Hindi naman siya talagang galing ano. Tawag ka sa akin. Titigin mo lang sa gano'n. Kabila. Yun, okay na yan. Tumunog. Tapos mag-stretching ka lang yan. Yun nga kaya, sabi ko, nung nagpaano, nahirapan po ako na, abutin sa akin. Oo ngayon. Oo, lampas pa. Angat. Kasi may sabi nahirapan ka. Wala. Ha? Nahirapan daw siya eh. Kasi sa opisina, sa center ko, hindi ako mapakalimutan pagka matagal na nakaupo. Pinaano ko galing yung damit. Yung makalit na parang nilakan yung... May tumutusok. Oo. Tapos hindi mo maabot yung ano ngayon. Hindi, nahirapan po talaga. Oo, kasi may sabi nga, abot na nga eh. Oo, ayos. Wala pang traction yan. Pero, naramdaman mo naman siguro yung adjustment. May lumagotok. May kuryente, hanggang pa lang pa kami, nararamdaman ko. Ayos yun.